Eto na, pagpapatuloy ng ating tulay serye. So, andito na sila. Uy, ini-welding na ang ating hawakan, yung railings. Railings ba? Hawakan lang. Ayan. So, na-semento na. Okay ra. Matapos na rin to ngayon, no? Pala. Hanggang saan yung hawakan? Hanggang doon na sa may baba. Okay. Ayan, sure na yan, no? Kapag buhos na rin sila doon sa dulo. Kaya na? Hindi pwede hawakan yung bakal, di ba, habang nagwe-welding? Silingling, ang mga welder. Nahati-hati na rin pala yan. Matingnan natin sa kabilang side. Tawid tayo dito. Para maisama ko kayo, makapag-tour tayo. Dahan-dahan nila natin ng slide. Ito yung dito sa kabilang side. Ito yung unang tulay. Bago pa gumawa ng bagong tulay si Brenda. Kasi itong tulay na to, para to dito sa side na to. Yung mga dumadaan dito sa mga residential area dito sa kabilang side. Tapos ngayon dito, ayan yung kay Brenda. So, mas mataas na siya kumpara dati. So, kung mababahayan at maaabot yan, malamang sa malamang, bagyo. Bagyo na. Kung naaalala nyo po yung dating video ni Brenda nung wala pang Hinaguan Farm, yung kabibili niya lamang po nitong farm, ang taas ng tubig. Umabot siya hanggang dyan sa may, yan, yung kinatatayo ang puno na laki na green na short. So, dyan yung tubig. So, ibig sabihin may bagyo na talaga. Tawid tayo. Kasi, isa rin sa dahilan kaya nasisira agad yung mga kawayan kasi nabababad siya sa tubig. Rumurupok siya kaagad. Titingnan natin dito. Yun ang yan. Ayan. May baitang na rin dito. At least, diba? Medyo okay na. Matitisod ka na lang dito, kasalanan mo na. Basa pa to. Basa pa? Malamang. So, hindi pa siya, eto, pwede na. Pwede na. Yan, para makita natin, matestingan ba natin. Kaya na parang nakatabingi itong isang. Magkakalayo siya. Pero since may hawakan naman na siya, mas mabilis na siya. Hindi na siya gano'ng ka-scary. Sarap. Diba? Ha? Ito, anohan. Ano ba to? Tatapyasan o puputulin. Kasi nga, ayan, baka tumama. Diba? Okay lang siya. Okay lang pala hawakan. Ayan, diba? So, mas safe na siya, tsaka mas convenient na siya sa mga tao. Diba? Ha? Dadagdagan, dadagdagan pa, no? Lalagyan ng mga bracket, para mas matibay. Isang gawa lang. 4 na ganyan. Mas okay nga siya. Diba? And the scenery and the view of the Hinaguan is there. See? Almost done na. Dire-diretso na hanggang sa pag-akyat. May hawakan. Dito sa dito wala. Ayan lang. Hindi ba siya? Sa bagay hindi pa siya nakapit maigi. Parang yumuyug-yug siya ng kaunti. Okay na, ha? So, sa mga pupunta rito, huwag na kayo matakot na tumawid kasi may hawakan naman na. And isa rin sa mga wino-worry kasi noon talaga ni Brenda, yung mga bata at saka yung mga senior citizen, yung mga sila lolo't lola ba na pupunta rito. Tapos, ito yung daanan. Kasi syempre inaalalayan sila. Baka mahulog o malaglag. So, ito, kahit paano medyo ginagawa ng paraan ni Brenda na mas maging maganda at accessible, easy na makatawid, madaling makatawid.
No, para na sa gano'n, mas marami makakapunta, makakadalaw dito. Especially yung mga lasing. Ganon. Na, mga social climber na nalalasing agad. Umuwi ng anong oras na. Ma'am Shiji, ikaw yun. Ako pala yun. Yung isa lang ako malasing. Ayan. Abangan natin mamaya kung ano pa yung ibang update dito, kung ano yung magiging itsura at final look nito later. Let's go. So, ito na. Pinapantay na lang siya. Tapos, yung kabilang ano na, yung kabilang side naman na yung i-welding. Diba? Parang New Year, may pa-fireworks. Hala! Balik ko, ayan oh! Hala! Na, babagsak agad yan. Para ano? Para i-slide ha? Hindi, lalagyan pa raw yan dyan sa unahan ng ano. Ay, ano. Ay! Uy, ano ba? Asa ka, oy! Wala pa naman namin dito, tikas. Oh! Ang reklamo lang ni Mama Sita, balik ko yung nasa dulo. Parang kuan lagi ni Saay. Dahil eh. Hindi, dadagdagan pa raw ng ganyan, no? Oo. Tiga-4. Kasubig kayong tubig. Basta yung bagyo, yung kagaya noon. Pero pag ganun, hindi naman. Hindi may kataba, may katubig. Kayang-kaya. Ano, mother? Kaya na dyan? Ah. Oh, dapat isang layer pa, no? Yan, sige. Korintihan nyo si Ma'am Shea. Yan. Yan. Dapat mag-bounce yung chan, ha? Wow! Pag-flat agad. Ayun na mga moms, dinudugtong na yung isa pang bakal para dun sa dulo. Pang dulo na side. Wow, ayun laki ng paru-paro. Ayan. Sila po yung mga nagwe-welding. Mamaya tingnan natin yung finale. Yung matapos nila. Mamaya na kami maliligo sa ilog kasi baka mamaya malaglag yung saksakan, mahirap na mag-ground tayo. Ayan na. So mas patitibayin natin yung ating tulay. At dadagdagan gagawin siyang 4. Ayan. Kanina kasi tigi-1 lang siya. So ngayon gagawing 4 siya para mas matibay. Yan yung magiging hakbangan na. This is it mga moms! Ayan, natapos na. O, di ba? Nakita nyo naman. Iti-testing natin siya. Para makita ninyo na yung finale ng ating naganap na tulay serye. Tulay serye, dadalawang ano lang. Yan. Iti-testing natin siya. Ayan, so mula doon sa labas, papasok ng Hinaguan Nature Park. May aisle na yan dito. Yan. Then, pwede na natin i-testingin. Yan. O, diba? O, mas safe. Kasi nakahawak ka na. May hawakan na siya. O. May hawak akong mais. O, diba? Ang bongga. Pero dadagdagan pa to. Yan, hindi. Medyo dadagdagan pa natin. O, diba? Ang galing! Yay! O, diba? Success! Tawag ko lang sana talaga siya magkakabaha. Na? Huwag magkabaha ba? Ay, maabot ng baha. Correct. So, that's it mga moms. Ready na ang tulay. Wow! Tapos na ang ating tulay. So sa mga pupunta rito, you are now safe to make tawid-tawid with hawakan, no, alalayan.
At para sa inyo lahat, thank you so much again. If you like this video, like, share, and subscribe. Ma'am Shiji.